1, 2, 3. What's up, you sunshine? It's your girl Cleo. Alam nyo ba guys, kakagising ko lang talaga, but I really wanted to film this video for you kasi nag-promise ako na hindi lilipas ang Oktubre na hindi ko ina-upload ang video na ito kasi sa totoo lang nung pinost ko siya sa Instagram story na I found the best video editing app using my phone, and grabe, ang dami sa inyo nag-DM, nag-comment kung ano ba yon, and sabi ko sa inyo, bibitinin ko lang kayo ng onte and sasabihin ko siya in a vlog. So, ito na yun guys, and I'm so excited kasi alam ko na hindi lang to siguro sana entertaining para sa inyo panoorin, but maging helpful, useful din siya. And ayan, without further ado, let's hop into the app reveal. Ano ro? Guys, kay mami itong phone na to. Let me just screen record this one. So yun guys, the app that I'm using is VN. Yes po, VN app. I'm not sure lang if this is applicable in Android. Try nyo na rin guys i-check. Pero this one is on iOS. Hala, bumaba yung camera. Wait. So yan guys, pagkabukas nyo ng app, makikita nyo, may Studio 1, Project 1, Story 1. And what I do, because syempre vlog naman yung ginagawa ko, so it's landscape, it's 16:9. So yun guys, hindi ko lang syempre i-reveal ang app sa inyo, pero tuturuan ko rin kayo ng mga basics, camera low, keme. So, gusto nyo yarn, diba? Ayan, bubuksan ko, new project, and then pipili ako ng mga clips na isasama ko sa kanya. Dito lang talaga ako nag-e-edit ng lahat, guys. So yan guys, pagkapunta nyo dito, makikita nyo yung apat na nasa pinakakaliwa. Ito yung file. Diyan yung file. Ito namang pangalawa, kung gusto mo mag-overlay guys ng mga files, pictures, and anything. So ito, try natin to. Pwede kang mag-overlay dyan. Tapos pwede mo siyang lakihan. Pwede rin siyang ma-rotate. Ayan, nakita nyo, rotate. So, ayan yung parang picture on picture, video on video, ganyan, pwede siya. Tapos pwede mo siyang ma-adjust, pwede rin siya maging ganyan, para yung background lang yung linig. This one naman is subtitle. Sa subtitle, guys, makikita nyo to, maraming to. What I always make use of is just the standard, ayan. Kasi siguro lagay natin, Hiraya Pilipina Presents. Then, maraming font dito guys. Alam nyo kasi, sa ibang app talaga, i-ano ko lang sabihin ko muna sa inyo kung bakit yung VN talaga yung napili kong magandang app. Kasi first of all, may various may various fonts guys. Like, ang dami ko nang nasubukan na video editing app talaga sa phone. Talaga yung, alam nyo yun, all-in-one package. Nandito na siya. And this app is free. Yes, guys, it's free. So, hindi ako nagbayad dito or anything. Hindi ko siya kinrack or what. Sama yun. Lagi kong ginagamit is this one, Berkshire. Maganda to kung hindi all caps lock. Ayan. Maganda rin itong all USC. Ayan, ginagamit ko rin niya palagi. Then, this one, Lollipop. Ito yung tingin ko lagi yung nakikita. Ayan, mayroon ding Marvel. Pero, ayan. Let's go with caution in this, Habang nandyan ka pa, meron siya dito sa baba. So, pwede mong palitan yung style, color. Yes, guys, pwede nyo mapalitan yung color. Hindi lang yung color mismo, pero pwede mo siyang lagyan ng stroke or border. Ayan, no? Pwede rin ito. Ayan. Ay, cute naman ito. Wala tayo sa simple lang. Ayan. Okay na tayo dun sa tatlo. And lastly, dun sa pinakataas, may music, guys. So, sa music, merong music, sound effects, and record. Yes, pwede rin kayo mag-record dito. Karaniwan dito na rin ako nagre-record. Gumagamit lang ako ng earphones. So, sinasaksak ko siya para dun ako sa earphones nagsasalita. Easy, diba? Pwede kayo mag-voice over dito. So, sa sound effects, sa cartoon, meron dito yung, alam mo yun, yung mga sikat na ganon. Yung ganon. Narinig nyo? Yung mga ganyan, yung mga parang sound effects ng pambata. Ginagamit ko rin yan sa vlog ko, guys. Tapos, pwede ka rin maglagay ng music. Pwede, guys, may mga music na rin talaga dito na magaganda. Like this one. Ang ganda rin ng music dito, guys, in fairness. Ito yung gamit ko sa recent video ko na background music. Pero, syempre, ako nag-i-import ako ng sarili kong music din. So, pwede ka mag-extract from video. Guys, ito yung hack, guys. Kapag sa phone ka lang nag-e-edit, syempre, ang hirap kasi kapag ito-download mo pa ganyan. Alam niyo yung ginagawa ko? Mommy, going back guys, ang ginagawa ko is nagsi-screen record na lang ako. Yes, ini-screen record ko siya with microphone, of course.
Tapos syempre, since nasa album na siya, tsaka ko siya i-extract from video. Like this one. Hanap tayo ng background music ko dito. And guys, for my secret music na sobrang ganda, na non-copyright din, dito ko lang sasabihin siya, ang halos ay kong ginagamit na songs is from the artist, The Colonies. As in, yun talaga ang gaganda ng mga kanta nila. As in, kahit nga hindi ako nag-edit, minsan yun yung ginagawa kong jam habang nag-aaral ako. Kasi ang ganda and it's non-copyrighted. They deserve a lot. So, kaya ko rin siya sinishare sa inyo. So, try out their music on your vlog. So, yan guys, in-extract ko na yung video niya and nilagay ko rin siya dito, syempre, sa Cleo. That's when you pretend that you over love that put you over your head. And I just for the night, and it's a crime to realize. Palagi ko rin ginagamit is to Monday by Spencer. Ayan, Monday by Spencer to. Diba, in-extract mo lang siya from video, tapos, pwede mo na siyang gamitin. So, ayan yung music niya. Then, guys, ang magandang gawin dito, kapag naglalagay kayo ng music, punta kayo sa volume, fade in nyo. Lagyan nyo ng fade in, kasi para hindi bigla yung music. Lalo na kung magsiswitch kayo from one background music to another, lagyan nyo ng fade in, tsaka fade out. So, yan guys, punta naman tayo sa mga features niya dito sa ibaba, since natapos ko na i-explain yung sa leftmost icons. Tama ba? Yes. So, una is filter. Ito yung favorite thing ko about VN kasi may filter siya guys and ang ganda ng filters nito. I'm not even babbling. Ano daw? Anyway, ayun. What I always make use of is A3. Yes, guys, I put filter na recently, di ba, nakikita nyo sa videos ko. Meron ding adjust. So, pwede mo i-adjust yung exposure, contrast, and other things. Ayan. So, what I do, most commonly do is, ayan, ina-adjust ko yung exposure niya accordingly doon sa video. Tapos, contrast, ina-adjust ko rin yan ng onte. Binabawasan ko rin yung temperature niya para mas maging, you know, light yung vibe niya. Kasi kapag yellow, medyo nagiging warm. So, medyo pinapakool ko yung vibe niya kapag sobrang warm na. Sana nakagigets nyo pa ako. Tapos, minsan nilalagyan ko yun ng shadows. Kung gusto nyong, isahan na lang siya, guys. Isang filter lang for the whole clip. Kung meron nagsisitong video naman kayo, hindi naman napapalitan yung lighting. Apply it all. Yan lang. Tapos, lahat na ng clips mo, meron ng filter. Ang galing, diba? Ang bilis lang. So nice. So great. Pwede nyo rin, guys, mo-adjust yung speed. Pwede nyo bagalan. Pwede nyo rin bilisan accordingly. Sa split, siguro naman alam nyo na ito para mas split. Para mahiwala yung clip nyo. Tapos pwede nyo rin siyang, you know, ma-adjust, ganyan. Dito, guys, sa background naman, kung gusto nyo na parang may pa-effect na may background pa kayo, sa aesthetic purposes lang, kumbaga, pwede ka pumunta sa blur. Tapos, pwede ka rin sa color. Ako talaga color yung like ko pinipili. So, tayo sa yellow. Ayan, yellow. Tada. Pwede mo rin siya, guys, ma-crop. Ayan. Kapag nag-e-edit kasi kayo, guys, tignan nyo siya sa perspective na parang ikaw yung nanonood. Ano yung mga kailangang i-emphasize mo na words? Ano yung sa tingin yung funny na sinabi mo na gusto mo ng emphasis? So, i-emphasize nyo yun sa editing nyo, guys. So, kunwari, pwede nyo i-zoom, pwede nyo lagyan ng sound effects na funny. So, parang kapag nag-edit kayo, make sure nyo na parang kayo yung nanonood. Ano yung gusto nyo nakikita nyo sa video kapag may mga ganong scenario? Kapag sa video editing kasi, guys, parang nailalagay nyo dun yung personality nyo eh. Kung gusto nyo ng hype na background music, ilagay mo yan. Kung gusto mo ng chill, ilagay mo yan. Isama mo yung filter mo, isama mo yung sound effects mo, isama mo yung music na ginagamit mo. Video editing is just, it's a skill, sa totoo lang. And kahit anumang app yung gamitin mo, basta alam mo, marunong ka mag-incorporate ng personality mo sa editing mo, you're good. Then, pwedeng mirror, yan, tas flip. Pwede rin siyang mag-rotate, like that. Alam niyo na yan. Then, this one, freeze frame, guys. Alam niyo yun, kunwari, may picture lang. Shutter. Pwede niyo i-freeze frame yun. Then, this one, zoom. Sa totoo lang, guys, ito yung Ken Burns. Ito talaga yung hinahanap ko sa video editing app. Kasi, yun, part siya ng personality ko, sa totoo lang. Alam niyo yun, kung nanonood kayo ng mga video ko before, talagang may Ken Burns, hindi yan nawawala. Kasi sa Final Cut Pro, talagang ginagamit ko siya palagi. Pero dahil nga sa phone, wala masyado na application na nag-offer ng Ken Burns. Actually, hindi mo nga ito mako-customize, yun lang. Pero, okay lang. So,
zoom in ako palagi, guys. Para, you know, gaya nito, ayan, nagzo-zoom in siya. Boom, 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 boom. Zoom in. Zoom out naman. Boom, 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 boom. Zoom out. So, ayun, para siyang Ken Burns, guys, pero hindi mo siya mako-customize. Pero, okay lang. So, ayun, tapos to export it, ganyan, export nyo lang. Ako, ang ginagawa ko, na photo na lang palagi, guys. Eh, may natutuhan ba kayo? Like nyo naman tong video na to kung may natutuhan kayo, and if you find this video helpful. And guys, I know that the comments are disabled, so if you have anything to ask, anything to tell me, comment on the community tab. I really appreciate all your comments, or DM me on Instagram. Don't forget to subscribe if you still haven't, to be part of our growing family of sunshines. Ayan lamang, I love you so much. Stay safe. Ingatan nyo rin sarili nyo. Guys, ha, alam ko, medyo mahirap ngayon. Work from home tayo, studying from home. Take care of yourself. Take some breaks if needed. I love you. I got your back. Mwah! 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 See you on my next video. Mwah!